how entrepreneurship works, You have to engage yourself first. Kailangan magnegosyo ka muna. Kailangan mo munang simulan. Pero syempre, para dun sa mga sigurista na gusto mo muna talagang maintindihan bago mo simulan or maybe you are already on your journey towards success. Maybe you started your business already. I'm pretty sure na makaka-relate ka rin dito. Para malaman mo kung nasaan ka na sa proseso ng pagnenegosyo and for you to understand and gain clarity where you are right now in terms of building your business. Because in this episode, we're gonna talk about the eight stages of entrepreneurship. Ano ba yung walong steps or stages na pagdadaanan mo bago ka maging sobrang successful na entrepreneur? Yes, great to you guys, and welcome to another episode of Principles by MJ Lopez. Here in this podcast, we will talk about life, business, career, leadership, entrepreneurship, and success principles that you can use to manifest and create the life that you want. And today's episode is focused on building a business. Because I'm pretty sure that most of you guys are entrepreneurs, or maybe you want to start your own business. But the problem is, most of us wants to know how to do it first. We want to be sure. We want to be certain. Di ba, meron tayong mga kakilala na bago simula ng isang bagay, talagang inaaral muna nila ng maigi. Talagang pinag-aaralan kung paano yung gagawin simula sa simula hanggang sa huli. You guys have to understand that for you to learn about business, for you to be able to understand how entrepreneurship works, you have to engage yourself first. Kailangan magnegosyo ka muna. Kailangan mo muna simulan. Pero syempre, para dun sa mga sigurista na gusto mo muna talagang maintindihan bago mo simulan or maybe you are already on your journey towards success. Maybe you started your business already. I'm pretty sure na makaka-relate ka rin dito. Para malaman mo kung nasaan ka na sa proseso ng pagnenegosyo and for you to understand and gain clarity where you are right now in terms of building your business. Because in this episode, we're gonna talk about the eight stages of entrepreneurship. Ano ba yung walong steps or stages na pagdadaanan mo bago ka maging sobrang successful na entrepreneur? So let's dive in. Number one is starting the business. <laughs> Obviously, yan yung pinakamahirap kung paano mo sisimulan. Kasi obviously, pag hindi mo sinumulan, walang mangyayari. Hindi mo masusubukan, hindi mo matatry, hindi mo malalaman, and you won't be able to create the results that you want. You won't be able to move forward. But the thing is, a lot of us are having doubts when it comes to starting their own business. Even you right now, probably wala ka pang negosyo at kaya mo ito pinapanood, you wanna understand the business first. So this is actually one of the hardest parts when it comes to business. Kasi napakarami na mga gustong-gustong magnegosyo, napakarami na may potential sa pagnenegosyo, hindi nagiging successful kasi hindi nagsimula. And a lot of people are like that. They will complain. They will talk to a lot of people. They will talk to their friends that entrepreneurship is shit. Ikikwento nila sa mga tropa nila, kaibigan nila na hindi magandang magnegosyo. Wala naman silang negosyo. Hindi naman nila na-experience. Narinig lang nila. And ano ba yung mga common na problema sa pagsisimula. Number one. When you start, sometimes we just lack the ideas. You don't know the type of business. You don't know what kind of business What kind of business you will start? Hindi mo rin naiintindihan ano yung gusto mo, ano yung uso, ano yung maganda, ano yung tatagal. Hindi mo alam kung anong products, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. And maybe you just lack the ideas And most of the time, instead of having ideas, we tend to what? We tend to overthink. Instead na mag-isip tayo ng solusyon, nag-overthink tayo. Paano pag nagfail fail Paano pag nalugi? Paano pag hindi nabenta yung produkto? Paano pag hindi maganda yung resulta? Paano yung competitor? Ang dami mong tanong around failures. And guess what? You will get the answers. It's all about asking the right questions. Ano ba yung tamang tanong? So the best Questions you can ask yourself is, what value can I create right now that other people are willing to pay for? Write it down. If you are not driving right now, if you are taking notes, if you are listening, if you are watching this, try to write it down. Ano yung skills? Ano yung kaya mong gawin? Ano yung meron ka ngayon na sa tingin mo, willing bayaran ng ibang tao? Kasi lahat naman ng bagay pwede mong pagkakitaan. Some people are earning from creating videos. Some people are earning... No! A lot of people are earning from creating videos, from creating tutorials, from educating people, even from unboxing. A lot of people are earning from fashion from drawing, from drafting, from creating layouts. A lot of people are earning from photography, from cooking, to selling, to becoming an assistant, to singing, to dancing. Lahat ng bagay pwede mong pagkakitaan. So the question is, saan ka magaling? Ano yung kaya mong gawin? And what value can you create? Another question to ask is, what problems can I solve? What can you solve? Because problems are opportunities for us. Pag may problema at nasolusyonan mo, pera yon. Pag may problema at nakapag-provide ka ng solusyon, that will give people value. And value equals money. So when it comes to ideas, instead of overthinking, ask yourself the right questions. Ano pa problema? Ito, kapital. <laughs> And again, hindi laging kapital ang problema. Most of the time, ang problema, kapal ng muka, lakas ng loob. Majority naman ng mga negosyanteng kakilala ko, even me, even my mom, most of the successful entrepreneurs that I know, kung hindi nagtrabaho muna, kung hindi gumawa ng paraan, nag-hustle para makaipo ng pangpuhunan, ng utang ng pangpuhunan. Again, if you don't have the money yet, kung hindi mo pa kayang bumili ng produkto para ibenta, kung hindi mo pa kaya na mamuhunan sa pagbabay and sell para makaipon ka ng pag-build mo ng mas malaking negosyo, you can start with selling your time. You can start with selling your skills. You can start with selling services. Magserbisyo ka muna sa mga tao. Provide value and then earn from it. Maraming paraan kung ayaw mo mangutang. Pero yung iba, yun ang ginagawa, even me. Pag nakulangan ba tayo sa puhunan, ano ang ginagawa? Di ba nangungutang tayo sa banks? Naglo-loan? Maganda lang yung tawag. So most of the time, hindi ito yung problema. Pero syempre, sa mindset natin, kung nagsisimula pa lang tayo, we don't know yet. We don't know what will happen. We don't know what can happen. We still don't know our potential. Hindi natin naiintindihan na ang risk na sa delayed decisions, akala natin ang pinaka-risky yung pera. And that's another thing. Nauubos yung panahon mo at pag nauubos yung panahon mo, mauubos yung willpower mo. At pag wala ka ng willpower, baka hindi mo nasimulan yung negosyo na dapat mo simulan. Na walang ka na ng gana, na walang ka na ng init. You lost the spirit already. You lost the willpower already. And again, Maybe you don't know how. Maybe you don't have the skills of an entrepreneur. That is why you have to start. Because you will only learn an experience business if you will engage yourself in a business. Again, there's a fine line between knowledge and experience. Pwedeng maraming laman yung utak mo, pwedeng magaling ka, pwedeng matalino ka, pero kung hindi mo ina-apply, wala kang experience, Matatalo ka pa rin, baka mababa yung adversity quotient mo, baka hindi ka sanay sa rejections, baka hindi ka sanay mag-fail, baka hindi ka sanay sa challenges and struggles. So you have to experience. And at some point if you have less experience so over time, nalulus mo yung panahon. And again, remember that you are spending a fixed amount of money every single day. Pag nagne-negosyo ka at nagsimula ka na, meron kang fixed na gastos. Kung nabubuhay ka sa mundo, meron kang fixed na gastos. So, lumilipas yung araw, nagde-delay ka, wala kang nai-experience na bago, walang nadadagdag sa'yo, hindi ka nag-grow, pero gumagastos ka everyday. So, yung pera mo, paubos din. Kakaisip mo ng how. Kakatanong mo ng how. And again, there are entrepreneurs who are sharing with you ideas, concepts, contents like this. Sa Philippines, you have MJ Lopez. Kasi diba minsan yung mga examples sa ibang bansa, yung mga examples ng mga magagaling na international na negosyante. Sometimes, nahihirapan tayong makarelate kasi, syempre, iba yung business doon, iba yung currency nila, iba yung galawan sa kanila. That is why I do my best to create value for you guys. Sharing with you my experience. Ako na mismo nagsasabi sa inyo, you just have to start. But again, I understand, I perfectly understand na mahirap magsimula. Especially for most of you guys. But you know what? Majority ng mga kakilala ko na nahirapan magsimula yung mga komportable yung buhay. Yung mga mas maraming choice. Kasi ako at yung mga kaibigan ko, yung mga kakilala ko, most of them nag-start ng negosyo kasi walang choice. Kailangan kumita. Kailangan gumawa ng paraan. At dahil sa pagiging walang choice, nakapag-negosyo, nakapag-buy and sell, nakapagsimula ng hustle. Pero yung iba, since marami kang choice, marami kang pwedeng gawin, lalo ka ngayon hindi makadeside. So, dun sa mga may choices, dun sa mga may konting pera naman, may puhunan naman, instead of using that as your victim story, instead of making it your excuse not to do something, dapat naiintindihan mo na kung may pera ka ngayon, advantage yan. Kung komportable yung buhay mo ngayon, malaking advantage yan. Tapos, yun nga, yung products, problema mo rin, yung registration, di ba? paano magparehistro, paano yung paano yung DTI, paano yung SEC, yung mga technicalities. So again, paano ang dapat gawin? Simulan mo lang. Alam naman natin, majority ng mga business, especially mga small businesses, hindi naman lahat talaga na i-register -re agad. Kasi meron tinatawag na rebranding, meron tinatawag na trial and error, minsan papalitan mo yung brand name mo, minsan nagamit na pala ng iba yung brand name mo, Minsan, hindi talaga puputok yung negosyo. Ang akin, simulan mo lang. Magbenta. Simulan mo lang kumuha ng produkto. At ang produkto na pinakamadaling ibenta is yung produktong ginagamit mo. So in this podcast, I will also share with you another way to actually start a business. Number one, take note of it na lang guys, hindi ko na isusulat, no? Parang bonus na lang siya dito sa podcast na to. Number one is, join or acknowledge your community. So yung barrio mo, yung barangay mo, community yan. Yung mga katrabaho mo, kung may trabaho ka, community yan. Kung nasa school ka, that's a community. Kung mahilig ka sa sports, nagja-gym ka, that's a community. Kung nagbabay ka, that's a community. Kung mahilig ka sa pets, that's a community. So either mag-join ka doon, or i-acknowledge mo yung community na meron ka na. Now, in that community, number two, you have to find their wants and needs. Siyempre, lahat naman ng community, maliban sa gusto nilang mag-grow, gusto nilang mag-create ng value. Meron niyang goal. Kasi hindi lalaki ang isang community kung walang common goal. Tandaan niyo yan. Meron niyang common goal. Kung meron kang community ng riders, mga nagmomotor, may goal yan. Di diba? Ano yung wants and needs nila? Motor, ilaw, parts, kulong, helmet, maybe some sound systems, I don't know, jackets, safety, bags, things like that. Sa mga nagbabike, di ba? Yung mga gano'n ilaw, brakes, kulong, accessories, water bottles, bike itself, repair. Meron kang fitness community, ano goal niyan? Maging healthy, sumeksi, umayat, gym equipments. Pwedeng iba gusto sa bahay. Hanapin mo yung wants and needs nila. Number three, provide what they want and what they need. So kung alam mo na yung problema, kung alam mo na yung kailangan nila, i-provide mo through selling them the service or the products. And that's value. Kikita ka na doon. Number four, habang nagbebenta ka, build relationship within the community. And the best you can do is kaibiganin mo yung mga leaders. Kasi pag nakuha mo yung leaders, pag nakuha mo yung head, dama yung buong community or maybe you can start your own community. Number five, reinvest your money. It can be in yourself or in your business. At kung hindi scalable yung business mo, kailangan mo maghanap ng ibang negosyo. Actually, dadaanan natin yung dito sa steps na to. But yeah, those are the very simple steps that you can follow if you want to start. Next, let's just say nasimulan mo na. Let's just say nagnegosyo ka na. Step number two, or stage number two, resistance. So ito yung nagsimula ka na, nagre-resist ka. Pwedeng number one, pwedeng personal or pwedeng internal or pwedeng external resistance. Ano ibig sabihin? Internal resistance, habang ginagawa mo, parang ayaw mo, parang tinatamad ka, nagpo-procrastinate ka. Hindi ka sanay. External is yung mga tao sa paligid mo, dinadown ka. Probably your parents, sinisisi ka, bakit hindi mo tinuloy yung pag-aaral mo, or bakit nag ka sa trabaho, or maybe bakit nagbe-business ka, may trabaho ka naman, pwedeng nagbe-business ka, ayaw mong mag-focus sa pag-aaral mo, pwede rin na habang nagbebenta ka ng produkto, na-reject ka, that's external, tapos yung nang reject sa'yo, may sinabi pang masama, nakikreate ka ng content, valuable content, you are doing your best to create value, but people will bash, people will hate, people will put negative comments. And then, From the external papasok ko ulit yung internal how would you feel what would you feel pag may negative na what would you feel if they are hating you what would you feel if you are being rejected every single day because sa pagnenegosyo napakaraming rejections it's normal so stage 2 is more on teka. Napanood ko sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, para ang sasaya ng buhay ng mga mayayamang negosyante. They have time freedom, they have financial freedom. Si Sir MJ, kakabili lang ng bagong suit, kakabili lang ng bagong kotse, kakabili lang ng bagong relo. Yung kakilala kong negosyante, may bago na namang bahay, may bago na namang investment. Yung nanay ni Sir MJ, si Rich Mom, may resort. Yung business ni Sir MJ, Worldwide Entrepreneurs, lumalaki. Si Sitao, may events Si Sir MJ, yung speaker. Ang dami nating nakikita ng magandang nangyayari sa mga entrepreneurs. Marami tayong nakikita ng big events. Nakikita natin nasa hotel lagi. Nakikita natin may mga transactions. Siyempre, yung iba, nagpa-flex pa sila, nagpapakita pa sila ng pera, nagpapakita ng resulta. And most of us, especially do sa mga hindi pa negosyante, you guys only see the results because that's what you want. Walang masama. Rasyon. Reticular activating system yun. Since you want the results, you are focused on the results because you still don't understand what it takes to become a successful entrepreneur. That is why I'm creating this podcast episode for you. Now think about it. The moment na next start ka na kasi excited ka eh. Ang daming pera eh. Ang ganda ng buhay na naghihintay eh. Bigla kang binatukan ng realidad na ang hero pala. Nakakapagod pala. Ang sakit pala, mare-reject ka. Kamag-anak mo mismo, ayaw bumili. Kaibigan mo, ayaw bumili. Best friend mo, dinadown ka. And that will create the cycle of internal and external resistance. And most people, dito na sila nagkikwit. So ito na yung stage 2, nababawasan na yan. Meron tayong tinatawag na mga intro boys. Nagsimula, hindi tinapos. Na-reject lang ng konti, tumigil na na-reject lang ng konti, pagod na agad. Tapos sasabihin nila, burn out. Tapos ang daming kwento niyan. They will create this narrative and stories na kawawang-kawawa sila, sila, inapi sila, ng business partners nila. But in reality, tamad lang talaga sila. In reality, they, are, they are just unaware. In reality, they are weak. Quitters. Failure. Because the real failure are those who quit. Yung mga quitters, yan yung totoong failure. Tapos ang gagawin niya mga yan, maninira pa yan. Kasi most of the time, yung mga tao, hindi nila kayang tanggapin na sila yung mali. At pag hindi nila naiintindihan na sila yung mali, magpapabiktima na lang sila. Magkikreate sila ng stories, mag invento sila. But understand, results won't lie. Who's happy? Who's moving forward? Because despite all the negativity, if you will move forward, if you continue if you will have that discipline, if you will take massive action, you will get the results that you want. And trust me, you will be happier. You will feel better. You will be better. Gagaling at gagaling ka, matututo at matututo ka, masasanay at masasanay ka. So, ang resistance, kailangan mo lang sanayin yung sarili mo. Ganon talaga. Again, it's part of the deal. You are in stage 2. So, pag may kakilala kang negosyante, nagre-reklamo, nare-reject daw siya. para stage 2 ka na. Tuloy mo lang. <laughs> Kung ikaw yun, tapigyan mo sarili mo ngayon, sabihin mo, stage 2 ka na. Tuloy mo lang. <laughs> Normal yan. The best you can do is understand and have full awareness. Lahat tayo, nare-reject. Lahat tayo, nahihirapan. At habang tumatagal, parami ng parami yan. Nasasanay ka lang, gumagaling ka lang. Nakakaroon ka lang ng mas maayos na perspective. So, number three. Pag nalampasan mo to, pag nalampasan mo yung resistance, automatic, kahit pa paano may kinikita ka na dyan, you will be earning for sure. Pwedeng malaki, pwedeng maliit, depende pa rin yan. Depende sa sipag mo, depende sa congruence mo, depende sa nararamdaman mo, depende sa maa-attract mo. So the results may vary. Pero for sure, pag nalampasan mo yan at tinuloy mo lang, kikita at kikita ka. Pag kumikita ka na, stage 3 na tayo. It's reinvest. Now here's the challenge. In stage 3, pag kumita tayo, syempre ang nangyayari, galing tayo sa napakaraming rejections, napakaraming failure, ang bigat-bigat ng puso natin, at pag nangyayari yan, ang sarap kumain, ang sarap mag-travel, ang sarap gumastos, ang sarap ipakita sa madlang people na, teka, negosyante ako, may pera ako. But most of the time, it's all ego hindi mo napapansin, feeling mo kawawa ka, feeling mo hindi ka okay, and probably hindi ka talaga okay, insecure na insecure ka sa nangyayari sa'yo, hindi mo namamalayan na ikaw pala yung mayabang, ikaw pala yung arogante. Dahil sa ego mo, dahil sa insecurity mo na nagsama, nakakapag-decide ka ng mali. And that would include making yourself look rich kahit hindi ka pa mayaman. Showing people some results kahit wala ka pa talagang totoong resulta. Mangungutang ng mangungutang ng mangungutang, hindi para sa negosyo, para sa luho. So here's the challenge. Reinvest. Because most people, pag kumita, instead na mag-reinvest, wala nang nangyayaring reinvest. Inuubos na lang ang pera sa luho. Pwedeng sugal, pwedeng short-term happiness, pwedeng bumibili ka ng tropa sa inuman. posibleng naghahanap ka ng belongingness at nakukuha mo yon sa pang-negative ng tao. Nakukuha mo yon sa pagpapabebe. Nakukuha mo yon sa panlilibre sa kanila sa inuman. Walang masama if your intention is clear. Kung gusto mo lang talagang pasayahin yung tao, gusto mo lang manlibre. But most of the time, gusto mo lang ng kausap, gusto mo lang ng taong maninegative at matotoxic. Andiyan, mauubos yung pera mo, panahon mo, hindi ka na makakarating sa stage 3. Because stage 3 is reinvest. Reinvest in what? Number 1, reinvest in yourself. Reinvest ka muna sa sarili mo. So pwedeng part ng reinvestment yung konting damit, sapatos, for you to actually feel good about yourself, but most importantly, you look decent. You look classy. The things that you will buy is actually business related. Kasi tama naman na pag may imi-meet ka, makikipag-meeting ka, magkuklose ka ng deal, maayos yung itsura mo. Maayos yung hygiene mo. Hindi ka mabaho, mabango ka. And maybe we should create another podcast episode for that. How to look good, feel good, and eat good. <laughs> for the sake of business for the sake of building the right lifestyle pero sa ibang podcast episode na yan now invest ka sa sarili mo pwede yon yung damit experiences hotel experiences para may abundance ka, hindi para, tandaan ha, hindi para may patunayan sa iba. Ginagawa mo siya para sa iyo, para ma-experience mo. So now you are focused on the experience, not focused on proving yourself to other people. Maganda yung pinanggagalingan mo. That way you will learn from it. That way you will receive the blessings from it. That way, mapipiga mo siya ng learnings because malinaw sa'yo yung objective mo when it comes to investing in yourself. And the best investment is actually self-development. At abangan nyo guys, because next month, May, I will release my first course for you guys. Abangan nyo guys ha, may i-release ir tayong course para dun sa mga hindi makapunta, hindi maka-attend sa mga trainings, hindi maka-attend sa mga malalaking seminars natin or namamahalan sa mga seminars natin. Pwedeng course na lang. Pwedeng gawin mo siya kahit nasa bahay. Pwedeng, pwedeng OFW ka, hindi ka makauwi sa Pilipinas. You wanna learn, you can learn from me through the courses that we will make. So abangan nyo guys and ilalagay natin yan sa mga comments soon and we will also create more content for that. So abangan nyo. So again, the best investment is self-development. You can buy books. You can listen to podcasts and that's free. Yung podcast na ganito libre. Well, kailangan mo magbayad ng internet, pero libre to. Okay? And the best you can do right now for us to be able to move forward and continue, support us through liking, sharing, subscribing, commenting. Help us spread the word. Panoorin nyo pa ulit-ulit. I-share nyo sa mga tao because that will help us operate. That will help us expand. Kasi ang goal ko lang naman dito is maraming makapakinig because my goal is to help you, to help people, to contribute to the marketplace. So again, invest in yourself. Learn, grow, expand yourself. Next is you reinvest in your business. Dahan-dahan sa luho, ang pera dalhin sa negosyo, ibalik sa negosyo and most common error ng mga tao pati puhunan, na nagagastos nila sa luho for example ang original na puhunan mo 100,000 pag-ikot niya naging 120,000 ang pera mo lang doon yung 20,000 syempre ma mo pa doon yung mga expenses mo let's just say minataerang 5,000 na lang let's just say yun lang yung pera mo at yun lang yung pwede mong gastusin. Ang mali sa iba, akala nila buong buo, kanila yung 120,000. Well, kanila yon Sa inyo yon Pero dapat, ibalik mo sa negosyo yung puhunan para lumaki yung tinatawag na cash flow. Pag kinuha mo yung puhunan mo from your business, mawawalan ka na ng cash flow. Masisira yung flow ng negosyo, flow ng business, kasi wala nang puhunan. So, wag na wag mong gagasta sa puhunan. Actually, yung tubo mo nga dapat binabalik mo ng binabalik ng binabalik sa negosyo mo para mabilis siyang lumaki. And if your business is not sustainable, you can also reinvest on other ventures. So, other business to. Ibig alam mo naman sa sarili mo kung yung negosyo mo may potential lumaki. Kung sustainable, kung duplicable, if the business is not duplicable, if the business model is not duplicable, kailangan mo mag-invest magtayo ulit ng bagong negosyo, dagdag, something sustainable, something that you can scale, something na pwede mong i-expand at palakihin. Kasi napakaraming negosyo, maganda nga, pero may certain limit sila. So you have to be aware around this. Now, number four na tayo. So stage 3, nag invest ka, gumaling ka, na-handle mo yung negosyo mo, congratulations, medyo, medyo lumalaki na yung business because you are reinvesting in yourself and in your business. Nag-grow as a person now. Amazing! What's stage four? Stage four is doing the business full-time or 24-7. <laughs> because in reality, hindi mo agad makukuha yung financial freedom and time freedom mo. Makukuha mo yan through working hard and working smart creating systems. But initially, kailangan mong isagad, kailangan mong itodo. And full-time means pwedeng estudyante ka, pero since lumalaki na yung business mo, kailangan mo talaga mag-full-time. Pwedeng empleyado ka, pero since lumalaki na yung business mo, kailangan mo mag-full-time. Pwedeng meron kang mga side hustle, but since lumalaki na yung negosyo mo, kailangan mo siyang tutukan. So here's another challenge. Because most people there's a structure already, di ba? Halimbawa, pagod ka sa school or pagod ka sa trabaho. Ito yung common cases. Meron ka nang nakasanayan, pero baka pagod na pagod ka na dun sa nakasanayan mo. You have work. You have a 9 to 5. Ito problema. Kung nag-full time ka, instead na ma-excite ka na gamitin yung oras mo para sa negosyo mo, ginawa mo, ginamit mo yung oras mo para magpahinga, na magpahinga, mag maging tamad, eto worse, naputol yung cycle ng habits mo na gumising ng maaga, na magsuot ng uniform. And guess what? Walang masama because you want to actually wear whatever you want. Dress nicely, di ba? Gusto natin na hawak natin yung oras natin. Kaya lang, ang biggest problem dito, kung hawak mo oras mo at wala kang disiplina sa oras mo, wala ka ng boss, wala na nag-uuto sa'yo, wala nang magagalit sa'yo, kapag hindi ka gumising ng maaga, guess what? Paano ka magre-react? Ano ang actions na gagawin mo? How will you behave? Kasi pag nasobrahan ka sa tulog, sa pahinga, sa katamaran, sayang yung pagiging full-time mo. Imagine mo na walang ka ng fixed income para gamitin yung time mo sa negosyo mo kasi lumalaki na nga na bawasan yung income mo, pero yung time para sa negosyo mo, hindi na dagdagan. Yari ka. Lalo na kapag ininvest mo yung oras mo, attention mo, time mo sa maling bagay, sa maling action, sa maling decisions. So the best you can do, especially kung estudyante ka or empleyado ka na biglang nag-full time, wag mo nang magbahinga. Ituloy mo lang para hindi masira yung habits na may ginagawa ka. At sanayin mo muna yung sarili mo, na may ginagawa ka. Sanayin mo muna yung sarili mo, doon sa bago mong structure, which is adding more attention, putting more energy and time, in your business. And that's actually the best investment. Again, investing your attention, your focus, and your time. Now once you do that, for sure lalo ka ng kikita. Lalo na pag na-build mo yung habits mo. And then again, pag kumikita ka na ng malaki, madali namang i-reward yung sarili through investing in yourself. Don't get me wrong. This is a structure. Kasi stage 4 ka na eh. Full time ka na eh. So alam ko, naiintindihan ko na kailangan mo ng pahinga. Pero, pero, huwag so sobra. Especially kung ta-transition ka from part-time to full-time. The moment that you transition yourself from part-time to full-time, again, itodo mo muna. I-build mo muna yung habits bago ka magpahinga ng pakonti-konti and make it a reward. Lagyan mo ng reward system yung sarili mo. Pwede mong ituring muna yung sarili mo na empleyado sa sarili mong negosyo. Yes, ikaw yung boss, pero how will you treat yourself kung empleyado ka na boss ka? Kasi tandaan mo that you have to work harder than your people. Alam ko, sasabihin ng iba, kaya nga ako nag-negosyo para leverage eh. That's BS. That's bullshit. Initially, para makapag-build ka ng magandang culture, para tularan ka ng mga tao mo, dapat mas masipag ka sa mga tao mo. You don't expect your people, your organization to have more awareness than you. Hindi mo pwedeng i-expect na mas magmamalasakit sila. Kasi negosyo mo 'yan. Pero pag nakita nila na ikaw nagmamalasakit, you have accountability, you have ownership, responsable ka. Baka tularan ka nila. So that's how you lead people. You lead yourself, you become a great influence. Dapat ikaw yung sinusundan nila. So, full time. Stage 4. <laughs> now, what's stage 5? Stage 5 is actually more resistance. Ano ibig sabihin, sir? Eh, dumaan na nga ako doon. The point is very simple. Hindi siya nawawala. Pabigat lang siya ng pabigat. But on this side, since full time ka na, mas matindi mo resistance. Because the mere fact that you are in this stage already, it means kumikita ka na. Kasi hindi ka naman mag-full time na hindi maganda income mo. Mali, yun ha. <laughs> Di ka naman kumikita, bigla ka na full-time. So, nag-full-time ka, nag-reinvest ka, you probably already have a decent amount of cash flows. So, may mga kakaibang resistance na lalabas. Dito na lalabas yung mas matitinding external resistance. Mga empleyado mong pasaway, kasi nga lumalaki na ang negosyo mo eh yung team member mo na pasaway, tapos sinisilip yung income mo, hindi nila naiintindihan yung expenses mo, may mga magiging empleyado ka na mahilig mag-compute, nakukompute lang nila pag maganda income, pag maliit ang income, nakasahod pa rin, hindi nila naiintindihan, they speak as if business partners sila, akala nila naiintindihan nila, pero pag wala ng income, gusto nila sa sweldo pa rin sila ng malaki. So I don't get that. So ganun talaga. Wala tayong, wala tayong magagawa. May mga ganyang klase ng tao. And syempre, feeling ng mga kamag-anak mo, sobrang laki mo ng kumita. Hindi nila alam na nagpapaikot ka pa lang din ng pera. Nasa stage 5 ka pa lang. Although mukha ka ng mayaman, probably may kotse ka na. Probably you are having an abundant life kasi self-love nga, di ba? Pero syempre, yung mga kamag-anak natin, akala nila sobrang dami mong pera, hindi nila naiintindihan yung flow ng negosyo. Hindi nila naiintindihan na may puhunan ka at kailangan mong paikutin yung puhunan mo. Ang alam lang nila, hihingi sila kasi mukha kang maraming pera. And of course, yung internal resistance, kasi as you move along, bumibigat ng bumibigat yung adversities and struggles. Sobrang hirap and most of the time, this is actually the stage that you will feel alone. Kasi pag nagta-transition ka sa full-time and then magna number 6 na tayo later on, mag stage 6 na tayo, bago makarating doon, you will actually lose a lot of people. Meron kasi na magiging close ka sa kanila pero dahil close ka sa kanila, magkakaroon ng too much familiarity. Akala ng tao, oh, mo tropa na kayo, lalaki yung ulo niyan. Magiging entitled yung iba dyan. Yung iba dyan, akala nila sobrang galing na nila, kaya na nilang magtayo ng negosyo at gusto ko pa nilang kalabanin, ganun talaga. So magiging mabigat yung internal resistance mo kasi akala mo as you move along dadali kasi habang dumadami yung pera mo akala mo paganda siya ng paganda habang dumadami yung pera mo akala mo padali ng padali baliktad habang dumadami yung pera lumalaki yung negosyo pahirap siya ng pahirap at mabigat siya sa iyo internally this is the time where you will lose a lot of people maybe you will lose some clients maybe mag attrition maybe you will lose a lot of money as well this is the time na susubukin ka mahihirapan ka dito, marami rin nababawas ng mga negosyante. Dito, yung may potential sana, papalaki na sana, paputok na sana, hindi pa tinuloy kasi nabigatan. Ito yung akin, nasimulan mo na, tuloy mo, ilaba mo. Kasi ang layo mo na, stage 5 ka na eh. But I'm here to tell you that there will be more and more and more resistance. More challenges, more struggles, more failures, more adversities. <laughs> Sobrang hirap po talaga. Kaya nga po kami nandito para mag-create ng value sa inyo para at some point mapagaan, maintindihan nyo na may kagaya mong negosyante. If you feel alone right now, actually hindi ka nag-iisa, marami tayo. At yung time na nang transition ka, hindi ka pwede maging sobrang close sa mga tao mo. Ikaw yung magsusulog mag-isa ng mga problema, magpupuyat ka mag-isa, gagastos ka mag-isa. Ang daming bagay na haharapin mo mag-isa. At kailangan mong pagdaanan yon, Sobrang bigat. But the thing is, pag nalampasan mo yan, boom. Yan yung tinatawag na momentum. Now, after creating this level of momentum, no? Kasi ito yung, ito yung, para maintindihan nyo, akala mo malaki na to, hindi pa. Pwedeng para sa perspective mo, ang laki na ng income mo, good news. Pwede pang mas lumaki yan. Kasi itong more resistance na to, kumbaga sa aeroplano, ito yung magta-take off, 'di ba? Kailangan mabilis yung takbo. Kaya nagki-create tayo ng momentum. Kaya hindi ka pwedeng masira dito sa sa stages na to. Dapat dire-diretso. Ngayon, yung time na palipad na, paangat na yung aeroplano, pa-take off na. Which is sobrang din ng growth. Di ba yan yung moment na masakit sa sikmura? Parang naiwan yung kaludo mo doon sa Manila. Pag, di ba? Diba? Di ba? So pag-akyat niyan, tandaan nyo, para makalipad ang aeroplano, para makamove forward, para makalipad yung negosyo mo, may mga taong kailangan talagang mawala. Kasi may mga taong pabigat. May mga taong na gusto kang ilaglag. May mga taong na hindi kapareho ng goal, hindi kapareho ng vision, hindi kapareho ng core values. It's normal. Pag transition yan dyan, yun yung matinding resistance. Yun yung sobrang bigat na resistance. Pero pag ikaw nakaangat na, dara-dara dire na yan. And guess what? Akala ko dati, yung 50,000 na income per week malaki na. Yung 100,000 na income per week malaki na. Yung 1 million per week, grabe, sobrang baliw na baliw na ako noon. Pero na-experience ko guys at na-experience ka. At na-experience ko ngayon, grabe. <laughs> and you will really understand that the world is abundant. If and if if you will open your heart to possibilities, o paano mangyayari yon? Lawanan mo to. Ituloy mo. Pag naka-take off na, nalampasan mo yung resistance, ito na yung mangyayari. Stage 6 na tayo. And this is what we call expansion. You will expand. No? Ito na yung time na probably nagtatayo ka na ng mga branches. Sa case ni Worldwide Entrepreneurs, marami na tayong stockists, centers, mga branches dumadami na, nakakapag-build ka ng mga leaders mo. Ito yung nag-hire ka. So basically, expansion talaga. Now, expansion means more gastos, more resistance, more people to handle, mas maraming moving pieces, mas mahirap. Pero syempre, since nalampasan mo na yung mga resistance, actually, kayang-kaya mo na mag-expand. The main purpose of actually going through these stages is preparing you for the expansion. Kasi kung hindi mo malalampasan yung resistance, hindi ka makakapag-expand. Kung hindi mo malalampasan yung, yung challenge sa investment, paano ako mag-expand? Hindi ka marunong mag-invest. Hindi mo alam na dapat ilagay mo yung pera mo sa negosyo muna. Dapat ilagay mo muna yung pera mo sa sarili mo. Dapat unahin mo yung pagpapasweldo mo, yung expenses mo sa negosyo. Paano ako mag-expand kung hindi ka full-time? Ang dami mong ginagawa. Jack of all trades ka. Paano ka mag expand ng negosyo mo kung napakadami mo agad negosyo? Yung sobrang dami mo agad ginagawa, that's not expansion. That's being a junkie. Expansion means tututo ka muna sa isang negosyo, expand mo yon sa akot to muna sa isang negosyo as an additional way, as an additional source of income. Don't be a junkie. Yung sinimulan mo, tapusin mo muna. Pag na-expand mo na yan, nakapag create ka na ng systems sa kaka magdagdag ng ibang negosyo. Pero expansion means yung i-expand mo yung business mo na napili mong scalable, base dun sa tinuro ko kanina. Now, siyempre sa expansion, again, resistance pa rin yan. Ah. Mabigat pa rin yan. Pero ito yung exciting part ito yung masayang part. Kasi ito yung ito yung nagre-risk ka tas umaani ka rin, nagres ka, umaani ka rin, dumadami na yung branches mo, dumadami na yung negosyo mo. Yes, ang hirap i-handle, yes, ang bigat, pero nakaka-excite siya eh. So it will be a mix of challenges, struggles, but at the same time, excitement and abundance. So after expansion, syempre dumadami na yung mga branches mo, hinahandle mong tao, ano na yung gagawin mo? Or what's the next stage? The next stage is build leverage. Kasi bibigat at bibigat to kung expand ka lang na expand, tayo-tayo ka ng tayo ng branch kung wala namang sistema. So, syempre, initially, hindi ka makakapagtayo agad ng branch kung hindi mo alam yung sistema, correct? Pero iba pa rin talaga yung creating systems dun sa nakasanayan mo kasi magiging comfort zone mo na yung business mo eh. Pero iba pag nakarating ka na ng iba't ibang lugar, iba na yung dialect, iba na yung mga tao, iba na yung mga ugali, iba na yung culture. So you also have to learn more about things, about stuff, about people. Now, building leverage means that yes, you probably already know systems because nakarating ka na sa expansion, but still, kailangan mas ma-integrate mo siya. So, sa building leverage, dito ka na magbibuild ng structures. Structures, uh, systems, tapos dito ka na magbibuild ng design. No? So, ang structure, it means kumbaga sa building, yun yung engineer. The design is the architect. So the design is the culture. The design is gano'ng kasaya. Yung office, ano yung kultura? But the structure is, ano yung rules? Anong oras papasok? Ano yung goals? Ano yung numbers? Ano yung sales na kailangan i-produce? Magkano yung expenses? So, the structure is pretty straightforward, but the design is also important because that's the heart. So, the structure is the mind, the heart is the design. And you have to create systems around it para, number one, mag yung negosyo, number two, masustain mo yung negosyo, and number three, magstay yung mga tao. But then again, when you expand sa resistance, people come and go. Tandaan, don't be too emotional, don't take rejections personally. Sabi nga ni Gary Vaynerchuk, di ba? Hire fast, fire faster. And when they are great, skillset wise, mindset wise, attitude wise, promote even faster. So that's what I'm doing right now. I'm do I'm giving more appreciation to the people that that is doing more effort. Yung okay talaga yung mga attitude, yung ramdam na ramdam ko yung puso. And the whole organization is adapting to that structure and design. Kasi kung ang new structure and design na ginawa mo, iikot at iikot yan sa iba't ibang mga branches mo when you expand. But the hardest part about building this leverage is, yes, may structure ka. Paano i-apply? Paano susundan? Paano mo i-monitor to make sure na nasusunod nila? So yes, you have a system, you have a structure, you have a design, but how will you execute it? How will they apply it? How will they sustain it? Yun yung labanan sa building leverage. So at some point, you still have to be engaged. Hindi ka pwedeng basta bibitaw, basta madedetach, basta mawawala sa sistema. You have to be there first. Again, invest mo muna yung time mo for you to actually build the leverage. Now, after expansion, pwedeng lumaki ng sobrang laki ng negosyo mo. And at some point, marami kang makikilalang mga tao. Makakapag-build ka na ng connections, mga taong sobrang yayaman. And this is the time that you can really invest And when I say invest, eto na yung naglalaro ka na lang. Ito yung time na yung pera mo, kumikita na ng pera. Ito na yung time na pag-golf-golf -golf ka na lang. Right? Ano ibig sabihin? Pwede kang maging investor in a sense, punta ka sa stock market, sobrang dami mong pera, invest ka sa Bitcoin, invest ka sa real estate, kung ano yung alam mo, or kung saan ka may connection, o pwede mag-invest ka sa lahat. Kasi sobrang dami mo ng pera eh. Kasi may leverage ka na eh. Umiikot na yung negosyo mo. Tapos ang dami mong pera. Ito yung time na tutulong ka na sa mga nagsisimulang negosyante. You can be an angel investor for them. You can invest in them. May problema sila sa pera, ikaw mag-invest. Kikita ka, kikita sila, win-win. Diba? Ito yung time na bumibili ka ng mga stocks or shares. Ito yung time na bili ka ng bili ng lote. Nagtatayo ka ng mga real estate. Tapos nagkikreate ka ng self-liquidating passive income pwedeng nag invest at nag invest ka sa mga tao para naman matulungan sila. And in my case, exciting part pa rin sa akin yung building leverage. Kasi I'm still in the hunt. I still wanna do more. I still wanna create value to the marketplace. Kung maga, kaya ko na mag-invest pero ayaw ko pa magpahinga. Gusto ko pa yung, ito, nag-create ng content para sa inyo. I wanna learn more. I wanna do more. At in-explore ko pa rin talaga. Ako, bukas na bukas yung puso ko sa learnings so that I can share more with you guys. Bukas na bukas yung puso ko sa mas marami pang experience para mas marami pa akong ma-share sa inyo guys because this is what I love to do. And if you want help MJ Lopez brand, you just have to give us a 5-star rating, like, comment, share, subscribe to all our channels, supportahan nyo yung Facebook, TikTok, YouTube, Principles by MJ Lopez, and yung vlogs natin, supportahan nyo rin, guys. Mag-comment kayo, mag-like kayo, share nyo yung mga experiences nyo. At syempre, itong podcast na to, give us a 5-star rating. At syempre, supportahan nyo rin yung i-release -re natin na course at yung 3-day program, Awaken the Power Within. Self-mastery. Ubangan nyo yan, guys, kasi sobrang-sobrang dami namin gagawin. Napakarami namin sorpresa para sa inyong lahat. But for now, dito muna tayo sa podcast, libre muna tayo. But again, around May, may i-release po tayong course para po sa inyo. Para doon sa mga hindi afford yung mga trainings natin, na 3-day seminar, yung mga malalaking trainings natin, at least, in the comfort of your home, you can learn from MJ Lopez. You can get value, a lot of value. At tandaan, na kahit nasa ang stages ka nito, hindi mawawala ang resistance, hindi mawawala ang challenges, hindi mawawala ang struggles. Pero pag nandiyan ka na sa building leverage, sa sa invest, hindi mo na masyadong ramdam kahit sobrang daming negative. Kasi ang dami mo na rin pera. At sobrang na-build na yung character mo. Wala ka nang pakialam sa sasabihin ng ibang tao at sa iniisip ng ibang tao. So again, if you like this podcast, and I'm sure that you do, please like, comment, share, and give us a 5-star rating. And again, this is the end of the episode. And always remember that everything good starts with a yes. And yes, My name is MJ Lopez and see you soon.